ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد الإخوة، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang khutbah ng Sheikh na natin ay magkasimilar ng lecture ng Sheikh natin na si Sheikh Alimuddin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, dahil mahal na mahal niya ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang relihiyon na kaisa-isang relihiyon na ibinaba niya dito sa mundo ay sa una ibinaba niya sa mga sinaunang mga propeta. Ngunit hindi niya kinumpleto itong relihiyon niya sa mga ibang propeta. At nang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kumpleto na ang relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay sa atin ng pagsubok. Ang pagsubok na yan, tulad ng sinabi ng Sheikh natin, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo sa kanila, O Muhammad, yan ay kabilang sa mga pagano, kabilang sa mga sumasampalataya, naniwala na. Sabihin mo sa kanila, in kuntum tuhibbuna Allah, kung kayo man ay mahal ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala, kung kayo ay mahal ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala ng lubusang pagmamahal, fattabi'uni, sumunod kayo sa akin, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So walang propeta na sa mga sinaunang propeta na pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng ganyan na pahintulot. Kung mahal ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala, sumunod kayo sa anumang itinuturo ko sa inyo, ipangaral ko sa iyo. Kasi alam ng Allah subhanahu wa ta'ala na napakatigas ang mga ulo, mga utak ng mga tao sa panahon na yan pagkaraan ni Hesus Kristo. Nasira ang lahat ng ipinangaral ni Hesus Kristo dahil sinira ng tao. Sinira ng mga taong gumagawa ng kanilang sariling kagustuhan, kanilang sariling pagnanais, at hindi nila pinapakinggan, hindi nila kinukonsidera ang ano naman ang itinuro sa kanila ni Propeta Jesus alayhi salatu wasalam na anak ni Maria. More than 500 years ay nasira na. Halos nasira na ang lahat ng katuruan ni Hesus Kristo. At ang majority, ang karamihan sa mga tao ay sumamba sa mga rebulto. Gumawa ng mga bid'ah, gumawa ng anumang naiisip nila. Para yan ang kanilang ipahayag na yan ang relihiyon. Nang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ginawa siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na pauling-uling subo, ay kinumpleto ng Allah subhanahu wa ta'ala at ipinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pagmamahal at ang malaking tulong niya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng na-encounter ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga pagano ay siya pa rin ang nananalo.
Although na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay minority ang kanyang mga tauhan, pero siya pa rin ang nananalo. Kahit siya ay naapi at ang kanyang mga kasamahan ay tinodyo ng mga pagano ng mga Quraysh, ngunit sa bandang huli siya rin ang nanalo sapagkat siya ay mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yan ang gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipalaganap sa buong mundo ang anumang dinala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, yan, ang ayat na yan ay pagsubok ng Allah sa atin. Kung kayo man ay nagmamahal sa akin, kung mahalin niyo ang Allah, kung kuntum tuhibbuna Allah, sumunod kayo sa akin, kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ay utos ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit mga kapatid, ano ang nakikita natin ayon sa sarili na yan na nagkhutbah? Karamihan sa mga tao ay gumawa ng tinatawag na bid'ah ng kanilang mga sariling pagnanais. Karamihan sa kanila ay kalaban ng katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinakalaban nila ang mga sahaba, mga apostolis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kung saan sinabi ni Propeta Muhammad alaihi wasallam na ashabi kan-nujum, ang aking mga apostolis ay kahalintulad ng mga bituin sa langit, na alin man sa kanila ang pipili ninyo ay hindi na kayo maliligaw. Kayo ay maituturo nila sa inyo ang tamang landas. Dahil mga kapatid, ang mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayon sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit pa gastusin ninyo ang lahat ng inyong naipon na kayamanan sa mundo upang kayo ay makalibil sa pananampalataya ng aking mga apostolis, ay hindi na kayo makakalibil sa kanila. Kaya mga kapatid, bakit nakikita natin, naririnig natin na may mga Muslim na nagmumura sa mga apostolis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May mga Muslim, nagngangalang Muslim, na ang kanilang ipinapalaganap ay kontra sa ipinarating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Although na lumaganap ang Islam sa buong mundo, kay wala pang makakahigit na relihiyon sa Islam na lumalaganap sa buong mundo at dumadali araw-araw at buwan-buwan. Napakarami ang nagmumuslim na, mga kapatid. Ngunit napakarami rin ng mga tao na ginawa nila na ang pagmumuslim nila, ang pagdala nila sa Islam na personal interest nila. Para lang sila ay magkaroon ng maraming grupo dito sa mundo, para marami ang tagasunod nila. Hindi para marami ang makakaintindi ng tunay na pagkaintindi ng katuruan ng Islam. Ginawa nilang mga pamamaraan para makamit nila ang mga makamundong bagay. At ang nangyari, sila ay nag-aaway, nagkakasamuatan. Tulad ng nangyayari sa mga Kristiyano, mga pasto ng mga Kristiyano, na sila ay nagbabatikusan sapagkat ang mga hinahangad nila ay personal interest, makamundong bagay. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, kaawaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ay pagsubok sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang sinabi kay Propeta Muhammad na sabihin mo, Propeta Muhammad, kung kayo man ay mahal ninyo ang Allah, pagtabi'uni, sumunod kayo sa akin. Lahat ba ng Muslim sa buong mundo ay sumusunod sa katunayan, sa tunay na katuruan ni Propeta Muhammad alayhi salatu wasallam?
Ang sagot ko ay napakaraming sumasalamat sa katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapagkat naging personal interest, naging makamundo ang kanilang hinahangad. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, tingnan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pinuri niya ang mga sakaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mga muhajirun at ang mga ansar nang sila ay dumating sa Madina, ang mga muhajirun na pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao na yan na ang kanilang pagkakapatiran ay hindi pa nangyari sa kasaysayan ng mundo. First time na nangyari ang ipinakita ng mga apostolin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunay na pagmamahal sa kapwa. Tunay na pagmamahal sa kanilang mga kapatid. Kaya mga kapatid, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi, hindi magiging tunay na sumasampalataya ang isa man sa inyo. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hindi magiging tunay na sumasampalataya o naniniwala ang isa man sa inyo hanggang hindi niya ipagmahal sa kanyang kapwa ang tunay na tunad ng kanyang pagmamahal sa kanyang sarili. At sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi maging sumasampalataya o naniniwala ang isa man sa inyo hanggang ako ay magiging mas pinakamamahal niya kaysa kanyang sarili at sa kanyang pamilya at sa kanyang kayamanan. La hawla wala quwwata illa billah. Ipinaliwanag ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang sabihin niya, hindi ka magiging tunay na Muslim kung hindi mo gawin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakamamahal mo kaysa kayamanan mo, mga pamilya mo, kaysa sarili mo. Ang pagpapaliwanag niyan, ano ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sumunod ka, sundin mo ang lahat ng kautusan ni Propeta Muhammad. Ang mga aral ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan ang mahalin mo. Yan mga mahalin mo na sobra pa sa sarili mo. Halimbawa, gumagawa ka ng mga karumal-dumal na mga gawain, pag-inom ng alak, pangangalo niya at pagpatay ng tao. Pagkatapos sabi mo, mahal mo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipinagbabawal yan lahat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Ang sinumang pumatay ng isang sumasampalataya na sinadya niya ay parang pinatay niya ang isang katauhan. Tingnan ninyo mga kapatid, ang kasalanan ng taong pumapatay ng walang kasalanan. Pero yan ay nangyayari sa mga Muslim na sinasabi nila, isinisigaw nila na mahal nila ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkatapos yung katuruan ni Propeta Muhammad alaihi wasallam ay hindi nila isinasagot. May mga Muslim na sila ay napakahusay na nagbibigay ng mga ta'lim, mga aral. Pagkatapos, nagmumurahan sila, nagbibitiwan sila ng napakasakit na salita sa kanilang kapwa Muslim dahil lang sa kanilang mga aral na kapag hindi matupad ng isang tao ng kanilang mga tagasunod ay galit na galit sila. Yan ba ay tunay na pagmamahal sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kaya mga kapatid, mahalin natin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang sa pagmamahal natin sa kanya, maniwala tayo na tunay na siya ang Propeta
propeta ng Allah, kahuli-huling sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ang pinakamainam, pinakamainam sa lahat ng propeta, lahat ng sugo, at pinakamamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maliwanag, malinaw na katibayan, nakita natin ng Islam sa paglaganap ng Islam. Nang nawala sa mundong ito, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat siya ay yumaon na. Ang Islam ay lumaganap ng lumaganap hanggang nakarating sa silangan sa bansa ng China at nakarating sa kanluran sa bansa ng Andalusia sa Spain, na hindi pa umabot ng 100 years ng pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At hanggang ngayon ay lumalaganap na ang Islam. So, yan ay katunayan na siya ay tunay na propeta, tunay na sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, na siya rin ay universal na propeta. Hindi lang propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay nabubuhay pa, kundi hanggang sa katapusan ng mundo, siya pa rin ang propeta at siya pa rin ang sugo na kung saan ang kanyang ipinarating sa atin ay hindi na yan mapapalitan. Hindi rin mababago at wala pa rin ibang propeta na darating na pumapalit sa mga katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit mga kapatid, bakit may mga grupo ng mga Muslim na gumagawa sila ng sariling katuruan na hindi galing sa Propeta Muhammad alaihi wasallam? Kaya yan mga kapatid, ang kabuuan ng khutbah ng Shaykh natin na si Shaykh Sa'ad al-Qatani, kaawaan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay biyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang mga pamilya. Mga kapatid, mag-ingat po kayo sa pagdala natin sa da'wah, sapagkat ang pinakamalaking sakit ng mga tao na dumadala ng da'wah ay itong kibar, pagmamalaki, pagmamataas, at pagkukumpetisya kung sino ang may malawak na kaalaman. Ang kaalaman na ibinigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay napakaliit na kaalaman. Ngunit sa atin napakalawak na hindi na natin makakaya na angkinin lahat ang kaalaman na ito. At nangyayari sa mga ibang mga dumadala ng Islam na sila ay nagsisiraan, sila ay nagmumurahan, sila ay kumbaga iba na ang paningin ng isa sa kanilang kapwa na nagdadala ng Islam. Mga kapatid, kaawaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay sana'y bigyan tayo ng wastong kaalaman at bigyan tayo ng wastong kaisipan, upang matahak natin ang tunay na landas na itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.